Ayan mga kablak. Ito yung place nila sa loob. Ayan. O, diba? Ang ganda sa loob. Pwede rin na overnight dito. Kung gusto nyo mag-celebrate ng birthday, dibu, yan, pwede dito. Saka malinis yung CR nila. Ayan. O, diba? Malinis. Pang exclusive. Gusto nyo ng private celebration, yan, pwede. Yan. O, diba? Tubo sila. Ayan, ito. Kala mo mga turista, oh. Yan, dito malalim, doon medyo mababaw. Yan. Yan, mayroon silang room. Parang ano lang siya mga kablak, bahay. Pero pinaparintahan nila. Yan, may video key pa, oh. So ayan mga kablak, relax muna kami dahil kakarating lang. So sila naliligo na. So ayun, mamaya itatanong natin kung magkano yung pinaka rates nila. Kasi ngayon promo 1.5. So di ko lang alam yung pinaka bayad nila dito sa overnight or one day. Yan. Yan lang naman ang swimming pool nila. Ang family lang. Okay na to sa mga gustong maging private yung occasion nila. Ganda yung place. Ayan. Diba? Pwede ka mag-inom-inom dito. Ayan. Diba? Shot muna tayo. Tuwan-tuwa sila dahil solong-solo nila yung pool, diba? Walang mga umiihi, malinis. Ayan, with umbrella pa. Maganda yung place mga kablak. Dito yan matatagpuan sa Magsaysay, Alaminos, Pangasinan. Sa may papuntang kung galing kayong City Hall ng Alaminos, yung papuntang Lookup, papuntang 100 Island, tapos lampas lang ng Iglesia. So may pakaliwa doon, Magsaysay Street. Pagpasok nyo doon, matutumbok nito kulay blue na bahay. Yan yung Katara Resort. Yan. Dito convenience store. Ayan, dito papasok dyan sa loob. Anong masasabi mo sa place? Very great. Tapos anong masasabi mo sa mga gustong magano? Try nyo dito, nice place. Nakarelax ba? Iwas sa stress. Iwas COVID. Iwas COVID. Kalimutan mo na ang stress. Ayan, good. Dito. Ayan, ako wala. Ito. Yeah. Doon tayo, oh. Saan? Ito tayo. Oh, kasi bawal dyan. Bawal dyan sa swimming pool. Ayan mga kablak.
May ice cream pa silang tinda. So dito kami kakain kasi bawal sa swimming pool. Follow the rules. Mahulaw din. Galing ng fountain eh. Napuno nila. Yan lang napuno oh. Ito lang nagpupuno sa swimming pool oh. Mga kabak. Tapos na ang kasiyahan, tapos na ang enjoyment. Uwi na kami ngayon dahil ulan na. Yan. Uwi na. Uwi na. Ayan mga kablak, uwi na kami. Oh, yan na. Kasi umulan na eh, oh. Malamig. Ano, tuloy hindi. Tuloy? Silip lang daw sa lukap. Look up. Yung view lang ang... Siyempre, silip lang, look up. Para daw, nandito lang din tayo. Ayan mga kablak, dadaan muna kami ng look up Alaminos for ano ba yan? 100 Island. Katong Cardinal ako. Sa look up lang, look up, hindi yung mismong 100 Island. Entrada kung tawagin. Right. Alright mga kulak, nandito na kami ngayon sa Lookup Dito, tourist. 100 Islands. Ayan, pasok na kami. Doon yung kami o doon. Shout out sa inyo. Ano yung kalang? So andito na tayo ngayon mga kablak sa Lookup. Tingnan natin tong tinitinda dito. Pagkakaalam ko maraming nititinda dito eh. Ayan oh. Dala ba lang bro? Dala ba lang? Kilo na aja kanya. Kasi kita per kilo maman na kilo aja sa kanya. Ma'am, malaga. Ay, malaga ma'am, malaga. So ayun mga kablak, din na tayo nagtanong. Kaya baka bintahan pa tayo. Eh mayroon na kaming mga nabili doon. So tinignan lang natin kung anong mga klaseng yun na doon. Mayroon silang malaga, lapu-lapu. Yan. Ano? Tama lang. Diyan ka lang. Yan, oh. Tingnan natin mga kablak doon, banda doon. Kabila. Ayan mga kablak oh. Meron silang playground dito. Ayan. Maulan nga lang kaya hindi sila nakalabas, nandun sila sa sakyan. So titingnan lang natin yung
ano dito, ayan. Pwede kang mag-exercise dito, oh. Tuwing umaga, oh. Kompleto. Oh. Tingnan natin yung dagat kung malakas ba alon. Dito mga kablak yung ano, yung mga bangkang aarkilahin sa pagkakaalam ko ay 15 person is 3K. Yun yung pagkakaalam ko, ayan. Yan yung mga bangkang pinaparentahan nila. Ayan. Yun oh. 10 to 15 person, 3K. Kasi yun ang pupuntahan, yun yung 100 islands. Ayan oh. Ayan. Yun oh. Yun oh. Ayan. Yan yung mga pupuntahan nyo. So, siguro maganda dito mga kablak paggabi. Ayan oh, maliwanag siguro dito paggabi. Yung mga may ka-date dyan, yan, pwede dito. Oh, di ba? Pwede dito paggabi. Maliwanag siguro talaga dito kasi may mga ilaw siya. Ayan, maulan nga lang kaya balik na tayo mga kablak doon saan. Service natin. Maraming nagtitindang isda, mga fresh. Kaya pag pumunta kayo dito, pag gusto nyo pumunta dito, kailangan may budget kayo kasi baka may magustuhan kayong ano, isda. Ayan. Ayan mga kablak, malawak. Ito naman sa dulo, tusok-tusok kung tawagin. Gusto nyong mag merienda, kumain, food trip, ayan, doon sa dulo pupunta natin ngayon. Basa na tayo mga kablak. Ayan, wala tayong payong. Punta natin yung food street. Ayan o. Ito yung service natin o. Papaulan. Meron pa silang malaking aquarium. Yan, malaking aquarium. Yun. Yan, dito tayo sa street food. No, tusok-tusok, merienda. At kung ano-ano, magkape, meron dito. Ayan. Ano bibili nyo? Ano? Bibili kayo? Dami sila dito mga kablak ko, kung ano-ano, may burger, buko, ayan. Takbo na tayo mga kablak. Bukas pala yung bintana ng sasakyan. Ayan oh, bukas pala oh. Malakas na yung ulan. Oh, diba? Bukas. So ayan mga kablak. Hindi na nagpakita sa camera yung bantay doon sa Katara Resort. Nahihiya. So tinanong na lang natin yung transfer nila pagka regular day kasi ngayon pumunta kami
promo nila. Imbis na 3K, naging 1.5 na lang. 10 to 15 na person. Kung gusto nyo mag overnight, same price lang. Swimming lang yun walang room. Kung gusto nyo kumuha ng room, hindi ko lang natanong kung magkano. Basta kung gusto nyo mag overnight, same price lang yun. At 10 to 15 person. Kaya pala natawag yun na Katara Resort dahil yung may-ari ay nagtrabaho sa Katara. Siguro tumagal siya doon. Yun yung naging pundar niya. Ayos naman, ayos yung place. Malamig nga lang yung tubig kasi maulan ngayon So ang aking asawa ay hindi tumagal sa tubig. Hindi nag-enjoy kasi malamig. Hindi kami nakapag tuon ng lamaw. Ay, sa Tagalog hindi kami nakapag init ng tubig. Kasi pag naliligo to, kailangan may mainit na tubig. So hindi niya na-enjoy ng gusto kasi malamig yung tubig. Ibinasama mo siya Siguro pagka mainit yung panahon, good. Malamig lang talaga yung tubig. Besan mo at itapon mo na. Kasi maulan. So ayun, good. Sa ngayon ay hindi kami nakapaglakad-lakad dahil maulan. Ayan. 100 Island. Dito kami ngayon sa may 100 Island lupa. Sa may entrada. Nakita nyo naman yung nakita nyo naman yung video natin. Ayan, maulan. So maya maya uwi na kami relax. Right. Ayan. Bye bye 100 Island. Bye 100 Island. See you next time. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap, and I be spitting this. This ain't what you want, bitch. I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch. I'm a fucking phenomenon. Thank you, come again. Thank you, Alaminos. Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause like I'm taking
Pansit. Bigas. Tapos Argentina. Ay, siguro, prata kasama dito.